Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Kinkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isip mo na ang orasan sa inyo sining nga mga rilo Aksyon Radio Philippines Standard Time last 12:47 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palanggana mga batag para mati karon nga adlaw Huwebes. Katapusan nga adlaw petsa 30. Katapusan manining nga petsa bulan sang Setyembre. Sa aton nga pagbugtaw buwas magasangko na kita sa bulan sang Oktobre. Ang ginasiling nila nga Oktoberfest. Kung wala lang tani pandemic, subong palang nagalinagumba na ang Bacolod City sa diin man nga hilit-hilit. Grabe kayang epekto sang virus nga COVID-19, no? Sa mga kapiestahan, sa mga kasadyahan. Classic example ti apektado ang Mascara Festival pila na duwa na katuig naway kasilibrar ang Bacolod tungod sa nagapadayon man nga pamahog sang COVID-19. Saan o pata makabulubotwa siniman malawig-lawig paniguro nga kalbaryo ang dalaga na natons ni kag makagulog ginhawa kita batok sa COVID-19. Ang mga kapiestahan nga sadto ginaduaw sang mga turista baldabid gid malamalagid no choice. 86 dias na malang kontani ang nabilin Paskwa na kag may nabilin pakita nga bali 93 dias goodbye sa 2021 welcome sa 2022. Ang tanan halos nagapakamuyo akon hindi gid man mapauntat ang COVID-19 especially diri sa pungsod sang Pilipinas mapahagan-hagan talang tani ang number of cases. Numero sa mga biktima ng COVID-19.
Amo na lang nang ginapangamuyo sa halos tanan para nga bisan paano sa Pasko kag New Year makagiho makita apisar nga ti ang paggiho sang laban kalabanan naton nga pumuluyo limitado tungod sa gihapon ara ang pamahog ni COVID-19. Sige lang, kitanan pagtilawa sa aton sinimakako kung diin kita asta, diin kita kutob, nagapati sa iya. Webes naman edisyon sa inyo silinga para tunturan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato silinga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sa naka-patrol 2 Crosswind Patrol kay na panagarambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod nagabantay anano pa nga mga eventualities nga magkanabo Bacolod man ukon outside Bacolod alerto 24/7 ang ato nga patrol 2 aron nga gabi buylog nato ng puwersa ni Aksyon John Diaz. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bogina. Napagbantay ba naton sang update sa balita national, international, breaking news, flash report, update sa COVID-19. Webes naton sa nga pagpalagad every Thursday. Upod nato sa News Center, Dale Salazar. Opda magkita sa ato siling mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side. Puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason, backup diri sa ato nga IT expert Christian James Pinares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacana sang Batang Suway sa kinanda ng inyo sinilagad. Yung siningang korman sa Action Night Patrol program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Nabilin. Isa ka oras, 8 ka minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Unang abahin sa ato sila pagpalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sa manay na panglupot ni Scarcel kay ammonia ka pigado ang pangabuhi sumong sa pandemic. Ilay nagkasako man sila kag nagabiris man sila sang baligya kag suyop. Ay nga mga tao ni Wayo Browns kalibutan. Wala gyud sa nagdumduman nga bisyo kundi ang magro-ro maghigop sang sabu kag magbaligya sabu. Dapat ginitagaan sa leksyon ng 11 ka mga persona dakpan dira sa barangay 25. Kung ginsuyo, pinakong ibinakan nyo na ka pagkaon. Bilog nyo pa pamilya, makakatilaw pa. Aw-ahaw nga kwartas bulsa nyo. Ang ibang daguruti. Katakabalo ba? Si iba na tricycle driver pa. Pinagahilibas ang itlog nila kasikad. Probaw, why gid? Ang ilayang ang gina-iskuhin kung paano makasuyop, paano nga makahigop sabu.
Wala gid niya pagbago ning mga tao, ha. Kuwera lang sa Mayo, ha. Ang iba niya kabira-bira ka pangita sa pagkaon para nga ipakaon sa pamilya nila. Isang bulubudlay ang 3 ka beses sa isa kadlaw pero ka paninguha. At least ang ginakita pinapakaon sa pamilya pero yung mga tao yung nagabaligya ka nagahigop sa bo. Ila lang ni kaugalingon na ginalantaw nila kung paano nila masatisfy ang ilang bisyo pagi sa paghigop sang shabu. Ay, ka mga animal. Nami tugon kakabayan kaga palibot-liboton sa naga baga-bagab lang uling. Tugon mo ni ka kabayan kaga pati yung tiyogon sa naga baga. Uli ko din gwa litson. Ay nga mga tao. Away pulos nga mga sahi sang bisyo among gina-iskuhir. Mga priso, mahibi-hibi. Tulo mo na mantika halin sa mata. Pero way gid pagbago. Muning kalabanan nga madakpan sa pulista. Nagagwa tungod sang plea bargaining agreement. Tinitani tsansa bala. Ami gitagaan sila tsansa sa gobyerno. Pagwaon sila. Kaya abi sa gobyerno magbago. Ay ang mga animal. Nagabunan pagid gani. Kag nang matanda pa. Liwat pagbalik negosyo. Pagbaligya sang Cebu. Mga tao nga mga way pulos ni. Yung mga tao nga naga-bisyo bala droga, yung mga tao ni wag niya pulos. Hindi man ta Diyos mag-ukom sa parehas ng mga moni perming nga bisyo bala. Kaya ko sigurado ko ni mga tao nga may bisyo katulad sini, higop sa Cebu. Wag niya paduminto yung pamilya nila. I mean, way na sinso pangabuhi nila. Kay ilala kagulingon nila, ginatinguan kung paano nila masatisfy, kung paano nila kitaon, kapangitaon, na maka-satisfy sa kagulingon nila. Pero pamilya nila kakamang sa kapegoduhon. No? Mga animal yan, yung gina-square yan, suyop lang kagahigop sa bo. Hindi man tayo Diyos mag-hukoms pa rin. Sa ba mga amon yung klase ugali, bala makasiling ka naman na yung madula na sa kalibutan. Eh, may na kung sila ang mahalitan, dapat pa din tao nga mahalitan nila sa hala kabaligya kasyabu. Ayo, muna sila yung lang ati. Ang gobyerno, taga paningwa man, prote sila nga mga drug pusher, mga drug group, tiga pangita man diskarte. Ang interview nato mula kay Police Lieutenant Edward Bolivar to, yung chief sang CDEO. Sa buong action Eric, ang Shabu sa Bacolod, Samon Panilag, daw naghagan-hagan. I mean, ang supply medyo nagnubo-nubo gidman. Apektado sila sa massive drug operation mo. Pero sila niya, sa likod sinatanan, ang demand ng saka, kag ang bili, nagsaka man. Yamak mo na. At tanip lang kung tanong na lang kalim mo, sige. Isa mag-LBM, taka-usap, tanom, tanom. Sang kararuton kung nakaon tabla kung ginahigop mo ang utok mo gamala pa kung hindi ka dala utok mo gawa mo buang araw o pamusimot isang kalimutan mo sipa kalatas dalan gani ang imong obra pang ukay basura una blang sus siling ni Bolivar to Stenbio naton. Sir, ang iban, bisan ano ng mga dakpanay, kapaningwa gyapon nga maposlit nilang ila droga, kasi source of livelihood mo. I mean, wala na blasang adumduman pa nga palangitan-an, kundi ang pagbaligya lang sa Cebu. Kasi dira si kwarta mo. Muna ko nang kilala ko pa niya, gusto mong magwinulanyo. 1 year sustainer, 1 day millionaire, bigya ka Cebu. Nakaposlet ka lang 1 kilo, milyonaryo ka na. Kapital mo lang, pulba. Kung ma-distribute mang Cebu sa kilo, biglang yaman ka. Mo ng iban, kapasimpalad. Na mag-deal man ka runner-runner, kaya iti, dasi kwarta mo. Mga tao, no? Mga way pulos, bro. Mga animal. Siguro pa 10 pesos dalan. Ayo. Yung pulis na daw, buang mga lagas kag monitor ni sila, probaw.
Iwas ko sa kaya madakpan sa pulis ko sa nakagi man dakop sila sa una. Ay, di ka pulis ka, ari kao, di ka nakadto. Anya sa magulong kugwa sa prisuhan. Isipa bla. Dugay ang tinira sa prisuhan, itagaan tsansa sa gobyerno, plea bargaining agreement, sa pagpati sa gobyerno, pagwa, mangin matino ka balik sa normal ka pangabuhi. Ay, nagsupog patana, bligya sa bu. Kurti nga mga tao, no? Oy, wag yung mga pulos yung mga tao. Unsi ito kay na nasikop sang pidiya, may iba mga ito kay na naglulukso kung ito kay surprise attack kung si pidiya kaya sa Barangay 25. Kaya na sa bunga pa musi-musi isang kalimutan na sa silda. Ay, ho. Nga porso sa ito sa ipapalagad, ginadurong sa inyo sa Kalawan sang T3. Sa ipapalagad, ginadurong Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ang ratratanay kag balbaranay kinat sa may area sang barangay San Pablo Manapla sa tunga sang army sang PNP kag sige patihan miyembro sang New People's Army ako ti way pagdaog Pilipino ka Pilipino may nagkalain-lain nga ideolohiya. Resulta tatlo naman yatap sa NPA. Sa di babae, grabe no. Pag gini pagdaog ang magtimbang nga bahin. Aling kati dito sila mabasol may kaugalingon sila nga ideolohiya. I mean pagpatib la. Pero subo lang matian nga ti sa enkwentruanay may mapatay la. Either sa NPA, either man sa army. May mga pamilya man may mga subok istanan lang adangatan mo kung isa kon gaway ka na naga panomdom sang futuro sa ulihib la kati kabalo man ang magtimbang nga bahin urano ang mga konsekwensya nga matabo kung magsinukatanay dang banas nila. Yaga pasang banwa ga antes ka magbayluanay ka mo kape kag ibos kag butong ang bayluanay ti balay sa magtimbang nga bahin tiyan mo to ay patay sa NPA sa military ti daw ito wasenda builders to blam sakop sang kwan area sang Manapla pero laksana do diri pa nag ang kontra do diri pa nag-withdraw sa may area sa Hacienda Mimi para sa may na Barangay Estado Victorias. Grabe ka lang sana kiti Victorias ka Manapla nga boundary inangot-angot mo na mo. Grabe no. Sa ti hindi na sila mabasol kasi may mga ang militar ti gahimo man sang ilaya obra mo. Kaya man ang NPA gahimo man sa sang ilaya nga kaugalingon nga programa para sa tawo. Kung ang pulis ta kang armita, himo ang programa sa tawo. Mati mansiplo propaganda day. Naman ang galing sumahon ta ang napatay. Hindi Kano, hindi Inchik, hindi Katsila, hindi Hapon, kundi Pinoy. Congratulations by the way sa Amon Pinalangga Kabarangay Kapitan. Birthday sa mong Kapitan Bibing Noble. Happy birthday kay Kapitan Yolanda Bibing Noble ang Amon Iloy sa Barangay Pahanukoy. Birthday kadungan man kay na sa birthday amo ang bloodletting mga 50 man to kay na ka mga Pahanukoy noon sakit to 50 nagpakuha dugo para sa programa Dugo Mo Kabuhi Ko. Yearly ini tuigan ini nga selebrasyon every time sa birthday ni Kapitan Bibing Noble may ara kina kami ginalonsar nga bloodletting sa mo ni subong pandemic ti mapapaktang ko sa emerensya ginapangita dugo dayon at least ang barangay Panukoy may pulo-pundo nga dugo para sa nagakinanglan ko ni emerensya kadungan man kina sa bloodletting namon ang pag blessing kag pag-inaugurar sa amon nga barangay Panukoy Youth Training and Research Center. 13 ba lang ka computer units ang hara sa amon nga kwan, Youth Training and Research Center, opisina sa amon SK. Nang nagbisita pa to kay nga mga SK chairman sa nagkalain-lain nga barangay. Isa dalang SK chairman sa barangay Handumanan, hindi niya babuinas si SK chairman Carlo Valderrama kay palangga sa ni Kapitan Bibing Noble, palangga pa siya sang barangay council. O dako ni mabulig sang silingan sa ibang to mga bisita ramang kina do medyo ti kalon nga man blag kalo man si SK chairman Carlo Valderrama nga ti ang ibang tong reaksyon sa bilog nga barangay out of 61 barangay Panukoy lang ang may manami kag matahom nga opisina sang SK. Kompleto 13 kabilog ang computer. Ay, puwerte. Medyo bugal ka man
nga Rotarians to kay nga doon promesa to kay SK Carlo Valderrama nga mabulig sila tudlo how to use yung mga computers. Taga Taytong, mga maestra sang kwan Taytong, mga miyembro sang Rotary Clubs na dito man kayo na nagbisita sa birthday ni Kap Bibing Noble. Munang mga programa nga atuon gi permis sa birthday celebration ni Kapitan Yolanda Bibing Noble. So nga mo nito quarterly ning ginahimo namon nga bloodletting no, sa barangay Panukoy. Ayos! Ini nga portion sa ato nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kaluwan sang DTX 5 12 na. Check na nga ito sila nga Patrol 2. Ito sila nga Crosswind Patrol. Kamusta ito na paglibot-libot na aksyon dyan. Mabulubog na ang tsimpo sa mga bakulod. Kapiyar ka mo kung nagasakay ka mo sa lakyan yung kong gabi. Buksin na bintana, hindi ka mo mag-aircon. Ay sa katugnaw, Toto Cristiano. Damang-dama mo sa Tagalog. Pabala ang ginatawag nga espiritu sang Paskwa. Pero ang bulsa daw Agosto daw tikiriwi mangyapon. Ay, verte. Ari sa aksyon dyan, Diaz, wala nagakawadaan ang bulsa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Yari sa aksyon dyan, Diaz, sa observation report, John, good evening. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day. Ay, huwag na Mother's Day, Sumong. Yes, today is Mother's Day. Oo, payday, Sumong. Yes! Huwag kalimutan. Tewa kita da? Ara, sa inabulsa. Wala na pulo pa, init-init lang tabi. Ha? Painit-init lang. Ay, mainit din yung mga yun. Daghan yan nilebog na, oh. Ay, ngainit na, Init sa bungaw? Damo kung si Salvacion pa sa bakap to, damo ko na damok, no? Damo-lamok? Damo-lamok At subong. ito tapos sa namok, baygon. Baygon, katol. Wala ang katapatya. Ang katapat naman galing sa mga kawatan, sildo subong, nag-atake gid sila, no? Ara? Ara, subong ang gabi, ari kami din sa may bakap to. Kayo, may duwa doon ka makaluluoy yung mga driver, ka mga trucking. Delivery ni ka mantika, bla? Ano yung mantika? Naman Bambi?
Oo, Bambi nga mantika. Sa di na sa lata na kung sa kwan. Hindi, ano pa lang kidney, do ginaula, alam mo nila, kita do ng delivery, van, truck o gasolina na bla? Oo. Nga mga kadtulan na sila ka magtugong, ilan niya, ano kiniya, truck kiniya, wala sila siyang nabutang pa sa lata. Ah, mantika na. Mantika ni, no? Ay, gre. Matabok ni si Rilo, tani. Alin tibo ni aksiyonere ka. Galing kay, hindi ba nila kung sunado, ang bal nila, hindi na sunado ang Bacolod. Te. Di pa sulod din sa bread ko, sabi ang, may diba ginapang bilkina, nabla ka ng mga ano sa mga patay, nabla kisa sa may bread ko po, nabla? Oo, te. So, meron doon, tadampi. Sakop ka station 2 na kung 1. Station 2 ni, Station 2. Oo, te. Ano tabo? Ang upo diya diri, o kung duwa na sila ka-driver, why sila, ano, accelerate, why sila bla tripulante, o kung, o ay sila ganun pa na uli ang bodyguard, no? Oo. Pero sa kabilod, walang? Duwa lang sila, duwa man ka-truck, no? Ah, tuko sa isa ka truck, tag isa ka driver. Oo, driver lang yun, duwa gid upod, no? Way pahinante. Pahinante, mo na, way pahinante, actionary ka. Way di guard. Oo, ti, ang matabo, ang upod ya, kung duwa sila, isa na naog. Oo. Kaya mangili isa, no? Pero gusto na nice lang na duwa. Oo, katarking sila duwa, no? Okay. Nangili sa actionary, pag pangingi, yan. Nanaog na sa ito sa lakyan. Ti, andun sa may driver side, sarado. Pero, lock. Dito sa passenger side, sarado man, pero wala nakalak ang sertahan. Eh. Gulpi, blak naging sa kakawatan nga nalago, kasi sa kakugnan, dagay sa may halandon. Gulpi na nagwa sa kukugnan. Gulpi nagwa kag dumalagan sa aka sa truck, kinuha ang iyo bag. Kingko ang bagya. Ikaw ang bagay eh. Juice, te. Unod ko na 3 mil. 15. 3 ko na 3. Kutsamba ba? Ati, so, ang bagin balik ta. Kwarta, ay na. Ang nagbalik ka bag, lain na. Naluoy masagal sa driver to, pero bag na lang, kwarta, dalay gidya. Opo, kaya naunod. Huwag na unod ang bag o katunto ka wata. Ano gibalik ka, bili niya lang kung gindaho igidya sa driver. Yun, tapos ko na sa lain nga tao. Lain ako na nagbalik. Lain nagbalik. Yun, bala ka kawata na ako. Pero basta siya to, hindi. Ang balila, lain ko no, ikido labaon ko na yung ataas yung laki nga lababuok yung nagbalik ka. Hindi man to look out, kasi look out to style ng bla niya, ikaw to balik ko, kaya ko lang yung madala kwarta. Laban ko na kilala man ko na nilang kawatan. Pagiging katang sa labas, ito sa ako tayo sa bla. Ato to sa? Ginka talaga itong lugar. I mean, ang balay sang kawatan. Okay do, kilala. Ginapangilala nilang itsura. Te. Ikatuan to ko na nila sa buong gabi. Ate, balaan ta na karon resulta karon basta makatawag pa siya karon makatext makaron nga ti ari na bingo gid siya gid. Oo, ti kaluluoy. 3 mil makapo dali sa bla. Ari din sa kaupo di mo ang driver na mapod. Ang biktima gi bla. Nakawata. Upo dyan ka driver, upo dyan, nag-upo na sa iya. Oo, driver yaman. Then, basta Cebuano na, hindi? Di ba na? Ito, labanda na iba na, ang gadala sa amuna, mga Cebuano, speaking mo. Gani. Ang gabi na tabo man. Na angihi siya dayon pag pakikit niya pagbaba niya, isang ginangsakan ta, kinangkuha ang bag niya. Tapos pag kuha ng bag niya, gikuha ang 13K. Pagtapos, pag gibalik pa ang bag niya, pag tapos ng pagkuha, 13K. Adi ka mo ulit. Sa Escalante na sir, galing pa sa Cebu ning Cebu gid daw, silang kuwita Cebuano gid. Bale Cebu, taga Cebu man kamo? Oo, taga Cebu kami sir. Tapos nagdamaya Escalante ka mo? Oo. Roro. Sir. Tapos di ka mo makadutan eh. Sa Iloilo unta sir. Diyos. Deliver ka mo? Oo, deliver kami sir na oil. Mantika ang ginaprito na? Ano ko sa direct? Mantika ang ginaprito. Ang mantika ko ginaprito ni no, mga mantika na. Oo, mantika sir. Mantika. Tapos, napundo lang ka mo kadali sa may breed ko to? Oo, kaya nangihi siya sir. Ikaw ya? Wala ko na nao kay ano man, ako man siya gihuwat. Ginulat ko siya? Ginulat na ko siya. Tapos, pag panaog, yawag ka kita namin nagsaka golpe. Kita mo lang. Why sir, kay gaon naman ko. Sige, ka nang ihis lang, maging dalang bagaw? Pag panaog, hindi na dalang bag? Oo, di na dalang bag sir. Pagkatapos ng kinuha na yan ng anong pira, pinabalik pa niya ng bag. Hindi, what I mean, pag panaog sa isang upod mo to, wala yung dalang bag pag panaog. Why gid sir? Why gid na siya nagdala bag sir? Kaya wala mo siya kabalo ngay nato rito. Okay, salig. Ang kwarta to binta to nila, no? Ano to ninyo ang unod sang ano to? Kwarta. Sa pliti to sa barko taon si Roy? Sa inyo nga duha? Hindi, sa iya lang. Sila na pliti na. Kuan to sir, bali budget to Galford, matong 13K. Pagkatapos sa Escalante, dala na to sa Escalante to Cebu. Matong 13K sir. Escalante Cebu.
Oh, Swerte. Kaya na karon Mahal makita ka rin, no? ko ma-deliver eh. Di paano ka makatabok na? Ano ka katabok karon? Kulay ko. Hindi ko binukota. Huwag may kuha na sir. Huwag may malay mo na sir. Tawag lang yung sa mga opisina sir. Ikaw yara ko yung mo kwarta? Oo. Meron dire pa ni sir. Nahanap niya sa akong kwarta. Diyan ka, isa lang siya katagiya? Oo, isa lang ni kay Duwani ka bam. Di truck action direct. Ah, okay. Nang balit danay ka mga duway. Gito ka bodyguard no? Duway gito sir. Next time na ako sila dala ng bag. Duway sir. Duwa lang kami kasunod ah. Timingan lang guro. Layo yung dala pa na bag yan no? Timingan gito sir. Wala siya kadang mga inato na ito. Oh, next time Pero may na ako kapatid dala ka ba? ng bag, may Oo. kwarta na yan, magbilin, siya manghihi ka. Pero may kamo digali. May kamo labay pero. Oo. First time nga dito ko man napunto. Oo, first time dito lang mo sir. Dasig lang no. Nagbalik. Nakita mo kung ano sino nagkawat. Oo, nakita niya sir. Lawas, sino lawas? Anong panakuon? Kung makita yung tsura, kilala hindi. Na taas og buhok. Amo to nagkawat? Oo. Taason nga lababo? Oo. Taas ang buhok. Hindi ko makita yung tsura, kilala hindi. Oh, kilala si Ray. Magkita. Okay. Sino nagbalik kaya? Sino to nagbalik kaya? Basi man, Hindi ko alam kung sino nagbalik sir kay ano. basi mahulang ni Sir Basyo ng suspect na pakita sa mga biktima ho. Una na ko pasulod sa pier. Wala mo na nakita kung sino nagbalik sa wallet? Wala na. Yan na nakakita to. Sadya tana. Ano yan nakuha ang wallet? Hindi niya nakuha. Ang bag to. Ano? Saan niya nakuha yung bag? Gimbalik sa ano sir? Tao. May nagbalik? Oo, may nagbalik sa tao. Kinadumigin na muna. Mukha mo sino kung nakawa to? Ha? Sinabi sa inyo kung sino kumuha ng wallet? Oo, may tao kami sir nga, may tao kang nidool sa amin. Niya, gihambalan siya nga, amo lagi to, ang pangan, si Henry, ano tong pangan, ako mo itong ginangsulat. Kilala nila doon? Oo, kilala daw nila. Pero yung itsura, kilala niyo rin? Kita niyo yung itsura, hindi? Kita si Ray, ang itsura. Oo. Yung hopefully ma-identify niyo to, ha? Ma-identify niyo to? Oo, sir. Amo to, gigat, ang subong. Oo, amo to ka to, ang subong. Oo, to. Paano ni ma-delete ka mo rin, no? Ma-delete yun yung doon ka track, sir. Kung ano nila yung biyahe, ano oras? Hindi mo na mapanos? Ay, way man nga oras gid nga ginang target sir. Basta maabot namin sa Iloilo bukas, okay na. Okay na. Ay, okay. Ano no? Ay, hindi mo sir. Wala pa ka maka-inform sa opisina niya to? May pa. Kay ginang-blatter sa na muna sir, before may mo inform. Tsakto gid. Te panyapo na way pa? Nyapo na pa? Manyapo na ka mo? Oo, manatapos na sir. Ano sudan? Hindi ka man nanyapon. Sa kante ko lang sir. Bukas ka lang, sila yung mic na ka. Ano sudan sa panyapon? Masih mantika man? Karga na mantika mo. Asin ang katapats na? Ay, amo ito. Pero may, kasi biyahe nyo ka mo lang, wala ka mo upod? Wala kami upod, sir. Kung sa Iloilo lang, doon lang ka truck, wala kami upod. Kamo lang din sa biyahe. Kamo lang, sir. Salig. Salig yun ka mo, no? Kompenta. Pero yung sir, manawag ka mo lang. May tatlo masipit to ni Sir Basyo na itong suspecto. Kung pabalik din sa babaw. identify lang nga siya man to para madubalik itong kwarta. Gani, no? Kung dito mabalik to sa kabatan to, happy itong kabatan. Ha? Huwag may ganda ko mga inato ito. Wa swerte kabatan, masara nagapanyapo, nga ginimino sa manukan. Kwarta lang ito nakuha. Kwarta lang ito, sir. Ibalik ng iyang pitaka o ng iyang bag. Guwapo Pero mga pitaka, kabatan, no? tama, ito kayo sa sulod ng wallet. Sir, may zipper. Ito may kwarta pa, no? May bilhin pa ito ko, no? Hindi lang ang zipper, sir. Kanang ano lang? Why zipper ba? Pero may bilhin pa man ito ko, kwarta? Oo, 3 mil. Ang nabilin na lang. Bawa maayo, So, ganyan lang ang ginubos. ginawa niya, 13,000. Diyan ay kapro ang 3 mil, waya makita sa kabatan? 10,000. 3 mil na lang ang nabalik. Buot sila, wala pang 3K, wala nakita sa kabatan. Wow, waguro. Waya makita basi secret packet to ya. Gani siya ang ambal ito sa upod mo, ang 13,000. Kasigurado to nakita to 3 mil nipit-ipit. To ubos gito. Ang 3,000, sa lahi ito niya butang ano. Kaya actually, Rick, ang 16,000, ang 13,000, do dito gibutang, kita may mga packet, zipper, balang sulod sang Gani. bag. Oo. Ang mula po kuha, ya, ang 3K ito sa wallet. Mura. Ang wallet tara ya balik. Ang wallet, Driver's license tara, sarap pa. Para man, Very good. ang 3K personal ito, no? Mura, sir. Wag niya ito personal ko, sir. Allowance. Allowance siguro na. Allowance. Ang 13, iya sa kompanya. Sa kompanya to, sir. Pareho ka mo, 13 na mo? Oo. Pareho kami, sir. Yung 13 niya ra, yung 13 niya ra. Ikaw yara, imo ya 13. Oo. Ang balasan, alam mo, ang balasan, ang damay na kay basi pagwaya na karon sa bit na karon ta. Ulungin mo nga, no? Hindi mo baktan to yun. Ulungin mo pa, hindi mo baktan to. Oo, pagwaya si Pita gid mayong yang bag no. Magtulog ka, buta mo gid yo. Hindi may ano, sir, kanang magtulog sa pier.
Pag abot na mo sa sa pier, sakay din kami na barko padung sa Iloilo. Hindi kami matulog da. Sa Iloilo kami mas sleeping. Di po, karong gabi, bro. Di karong gabi, di sila matulog na. Ito pong gabi, di ka mo mato. Subong gabi? Oo. Tapos blatter? Kami biyahe sila. Sa Escalante lang kami. Balik kami Escalante? Karong gabi eh. Oo. Di padong kami Iloilo. Hindi ka madiretso subong kundi hindi ka makitang 30 mil eh. Matawag kami sa China naman, sinuwat namin sa desisyon nila. Oo, correct. Hindi ka tumaon nyo, anay? Hindi sila. Abi ko, dito, pag sa babiyahe ka mo, bili mo dyan 30 mil, tungaon nyo nga doon, ha? Hindi mo na guro hold up, guro na ba si, ano naman, kaso, snatching? Ay, hindi ka makabalik. Pila ang kondililo, kung makulog bililo, pila bayad daw? 2246. Nga daw kami. 2246? 2246. Kada isa? Kung duwan nakatrack? Kada isa na? Oo. 22... Ikaw dito lang ka mo ganito. 2,246? Sir, napasa Escalante, sir. Escalante to Pier to Iloilo. 2246. Iloilo to Cebu. Rurotan. Tapos abot na Escalante. 4816 ang plate, padong na sa Tuburan. Tuburan, May return niya, sir, mga 500 or 600. Pero Escalante na sila halin? Escalante, lalo na Accelerate. So from Escalante to Pier to Cargaroro to Iloilo muna. Iloilo to? Iloilo lang ata. Oo, Iloilo. Hindi ka mo Iloilo makato. Puton. Hindi ko nag-deliver. Oo. Ula nyo lang na. Okay. Ula nyo lang to. Deliver Puton, nyo lang. Iloilo. Pinala ko litro lang nyo. 19 kape na, sir. 19 tons kape. 19 tons na dali. 19 tons? Mantika natnan? Kata mo, tari ka, watan pinaliguan yung mantika. Pwede ka din, ang agakwa na sila, no? May tangke man? Pagkabot to tangke na, no? Tangke man to na sundan nila? Oo, tangke, sir. Tangke. Makakapila ka mo kada paglabay siya. Araw-araw na, sir, pero hindi kami ginangdala yun. Ako ta sabi ito kung pwede ka bakal dua kalipid. Buwan doon ang gilido. Sila na, edad mo yan. Ginapakadlaw na sila, pero nga niya na, ang balang isa nang interview, mga lunga niya ng iyang atrisin nilo. 21 ka pa lang? Magula pa ko ulit mo. 21 pa lang nag-reaction ni Rick. Ha? 21 pa lang yung driver, 21 man? Neil Pepito, 21. So, ano? Sugi sa gusto ba sila glahakon niya? 21 ba? May pamilya ka na? May lisensya sa. Sige, hindi pa ako. May problema sa edad, ha? Oo. Pila tumapod mo yan? Pila to edad ya? Almost mga 29, sir. 29? Ubin mo ito, kaya? Ubin naman to? Oo. Pura ubin na. Ubin ka mo ba, no? Tutulan lang, Pierre lang niya eh. Ha? Anong ubin? Ano ba? Nang guwapo. Okay man? Pagkadlawan na danay, kaya isa ko nung lubaan na kung paano mag-speaker sa boss na karon. Kildo pa tayo sa bong? Oo. Kildo nyo pa tayo sa bong? Hindi, bukas na, sir. No. Bukas ha? Bukas pa. Na, bukas pa. Ano na, usin naman si Manalay ni Soldo? Oo. ATM de. ATM, man? ATM. ATM. Pilala ko dito. Oo, kung Parang gano'n kayo, ATM to sa isa to, wala man dala. Di ba, ano, nabi ko hindi ito makita ang 3. Sige, ginapabayran na sa inyo? Oo, pabayran na sa amon, sir. Kuno sila. Hindi ko makita. Ito na ginagawa ng mga kawatan, wala kayo ipang itaon. Hindi ba na guro, hindi ba man na ma-charge hold up? Parang naman snatching, no? Snatching. Snatching na yun, oo. Snatching na kayo, wala man panoy force eh. Oo. Kabay pa nga, kabay pa nga madakpan to ni Salvacion to ang suspekto kag madala na kag mapalantaw na sa duwaw kung amogi man na siya. Gani, action election. Salisi ginigulgo yan, no? Salisi? Oo, salisi gini. Kolba kapital, kabidako mo. Jesus mio. Hindi na pwede ka bakal dua kalipid? Ha? Hindi na pwede ka bakal dua kalipid. Litro lang ko no. May prito-pritoon si Jumari di Buaso? Oo. Litro lang. Ay, tunto ng mga tao na ano ng mga opisyon nila. Kaya ano ginablatter na sa pulis na subong? Ay, pato gina... ginalagay. Tikabay pa kong monitor na si Salvacion na bisit, tingong ayabi na mabalik ng 30,000. Bisan hindi rin ng 30,000, bisan 10 lang balik, ang 3 to, magagaston nila to sa bungguro. Ganugon to yan, sila bayadaan. Ay, naano mga makabata, with the pulos, no? Huwag kita pulos, huwag kita brown sa kabuhay nila. Ang isang kapangabuhi, kuno? May ano niya, drive lang man. May advice di si Sermon Lopez, oh?
Ano ko no? Nya bili. Picturean? Ang bala si Action dyan nga bili na yung kinyin. Ha? 500. Ito bagong sweldo ka man ko no? Ha? Bagong sweldo ka man ko no sila ni Sir Ramon Lopez. Abi ikaw datag, sermon. 500 ko no, binlaman ko nanay. Baklan tani ko tika. Oo mo, alam mo, kung ano, isa ka mineral water pa nang dako. Hindi mo din makatandog. Kaya hindi na pwede, may lock na guro ya, may lock na. Hindi na sila pwede ka, kuha na ya, kapasuyop guro ya. Hindi pwede sila eh. Kanabihan, galing kay puswak ang agi. Mapuswak na ako sa nare. Gani. Matika na na, danlaw na na, buglay na. Ang bawal tani kung kamatan nila luguan nila. Tika bay pa nga badakpan to ni Sir Salvacion to ng, kuha na, ang ginasuspitsuhan nila. Gani. Ipatanaw sa suspect na kung ano kung ang siya gimana ang nagsakat kasi sila nila kung makita nila kung ano ang itsura makilala nila mo. Nakatuloy pre? Nakatuloy na mo la. Sa din? Araw lang sa una no? Alapit na ka mo da? Alapit na kami din. Pero ako namon. Din ang duwa sa police station kung nara pala sa lugar. Why ang biktima gid ato to sa may area no nag-check na. Nagupod to. Nagupod to Ate sila may kay basi kung maibitar to kung mapatanaw siya ko basi kung makilala ya. Gani kay kilala mo to nila ngalan kano mo? Mana ko madakpan na butang skawa lang mantika kag iprituhon siya. Kag para yan tulo-tulo. Ay na mga sitwasyon. Namin na amo na nakapigado subong. Iban mga alit pagid mo nila mo katonto nga mga tao ni. Si Bantay Luta man ko si Toto Richard pang terms na niya Bantay Luta. Oh, bantay lakay. Bantay sila kay ti matsambahan bla. Amo gina, kaya may lang kay sa lebe, hindi man sa ano, pero ang kakatabo ni kay sa pang sakaan lang nila ang likod Ti sakyan ang lang. ila ganila gabantay Luta kan ko bla by chance bla. Oo, ano ni dasig pa na. delikado na para sa kay sa kung gawin nila sa rumdom delikado. Kita mo dasig lang ng isa to kay bagyo ay na pero di man balik. Oo, ganit pagbalik siya kuno. Wala sa bagyo ay na. Oo. Dugay-dugay pag sakaan nila sa lakyan may nagbalik kuno kag may nagduhol. Aring bag mo, bukada sa ako nagabihin. Pero dito siya among naghatag to sang bag, basi siya to, hindi? Ang baga nila, masibla ko no nuaw ng... Kunay Vans? Oo, masibla ko no upod tuaw. Basi ko na i-Vans blaw? Gani. Oo. Pwerte nga mga tao. Terry Dislaw, ang pala-salbasyon na kaginaw. Oo. Mo ito namin libot-libot ito sa kalanan. Ang sunire, kini mga kabatan, nagbalik naman di kay pangtangkugoon. Mga tao mo nagapangihi, buhi sa sakto, kuwatan. Amo na, dugay update lang niya. Kontak para din sa, dalag check man din na mo. Gani. Na may halandon, aksyonerek, no? Sakop ni isang barangay 2, kung nalandon, turing area, barangay 2, ini mismo sa may syudad sa Bacolod. Barangay Sa tabag-aksyon namin panyimpok, sa Bacolod, wala gini daw, sa pag-ulan. Wala gini preparahan kita, kung may mga bituon sa kalangitan, hindi kayo magkampante mga kaksyon, no? Preparahan kita kay para wagid sang dapat kakulbaan. So far, ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, subong nga kagabiyon. Sa tutunan nga kaksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas ng paguyang o kung ang pagnubo sa aton immune function ang mahigko ang kolon kagaling regular nga pagpagwa sa higko sa tunlawas lima na may dako nga papel.
Bacolod Aksyon Jan Diaz. Wala dito na sa Aksyon na sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon, Jan Diaz. Report live dira sa area sang Halandon. Ay, karuluoy man itong upod ka isa ka driver nga. Ihi, nasa binili, ano naman ganyan isa kay, may kati, sobrang salig, bla. Basta ganyan may kwarta ka mga dala, isa hindi ka mo makadto, mangihi, mariha, makaon, dalaan nyo gid ang bag nyo. Kaya mo man ako isa katabo, bla, sa mga basag, kag bukas kotse. Yung mga arak ko sa yung ginabilin ang bag. Hindi ko sa malabayan na isang kawatan. Ito sakit panulok kina sa sulod sang bag sa ara sa sulod sa lakyan. Sa bang imainggan nyo, sabay nga rin mo kay bukon tabla yung crystals ni, gani lang po sa ni bato. Gani lokito, di ba ka makuha itong bag suludo, kaya itong bagon, di ba toto Cristiano? Ikaw tingala ko kada magparking ka na sa auto mo sa dalo, mang bag mo gid, ginabit-bit mo gid yung permi, no? Amo nang mayo da. Pagbili ng bag mo na, kaya ang bag mo na ito, pila ng kalibo, pero ng unod sila, ginabili mo siya sa lakyan mo isa. Si Christian James Minares, bla, mundi nga IT, Sa minag na ito, lumang parking sa lakyan na, bili niya ng bag mo. Ang unod sa niya daga ng bag ko isa, hindi namang nubo, 10 mil. Ay, salig-salig. Kaya man ako isa nga, kung may mga gamit ka mo sulod sa lakyan nyo, especially kung nautong sa lakyan nyo, okay na sa lakyan nyo, tinted, hindi makita ang sulod. Pero kung hindi tinted, isa malabayan na isang laing ginhawa, may bag to, may laptop to, may cellphone to sulod sa lakyan mo. Kitap ang kapital sa tuwalya lang na mong putso sa tuwalya ang bato, ang pulpugon, kaya buka. Ate, kwa da yun eh. Iba na may mga master key na lukit ba? Basag, kag bukas kotse. Namun yung duwa, salig-salig, isa ka driver, nga po yung isa ka driver, nangihi, labi niling ang bagay, itong may 13 mil. Wala labot sa wallet siya, nga may unod mga 3 mil. Siguro ang ayan nga 3 mil nga to susunod sa wallet ya. Why ko makita sa kabatang may unod kwarta ang nakita nang nakuutan niya to sa daw bulubag-bag sang driver atong 3 mil nga naputos. Ano taging kwayo gwapo bang kwan? Maya man ang intensyon sa kabatang. Ay ka nakuha ng 3 mil binalik pang bag ang wallet sang driver. Kung wala tani bugto tae kita ning kwan ang driver pati guro yung driver's license to kang yang allowance to nga 3 mil tari darasa pa taring kwarta nga personal. Mayo lang ganyan balik pa sa kawatan. Gwapo kawatan no. May konsiderasyon no. Ay nga mga tao. Kapag pa nga matiklo na din ni kwan ni Police Officer Ben Salvacion para mapakita to sa driver kasi binsang upo nga driver nga isa na kung makita itong itsura sigurado makilala yagid. Sanag-sanag mga dagoro. Sige, balik ka talaga karon sa Aksyon Jan Diaz. Saya sinatipon nga mga aksyon balita. Ang report ng Aksyon Jan Diaz, ginadulo
buwas na. Ato sining nga sa pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod. Kamati ka mo ha. Sa tanan-tanan nga mga news and public affairs program, including drama, kay kung masabat niyong gusto nga pamangkot, ay gani pamangkot ni. Gabot na ni Samon nga bulang kristal diyo sa mga kartong ginto. Ano ba? Kartong ginto. Ay, ari naman din inyo nga mga ngalan. Di magabutan nga ranyot, Matic, 500 pesos. Ay, puwerti. Buwas na masugod, ha? October 1. Sinuayhan ang 3 na mapalaron. Kada isa magabaton sang 500 pesos. May gabi dira kay Mama Betelao sa Banwasang Binalbagan. Ma, kamusta ka da, ma? Sa Binalbagan, ma? Gaulan daw ay. Manang Bekelao, kay Kumarita Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan. Kay Toto John Berg Jud, Philip Jud, Alkim Jud. Kay kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, Nene Lao. Sa mga pump boys dira sa may Shell sang Binalbagan. Empleyada security guard sang Biscom. Labi na kay Miss Nora de Mebildo kay Mr. Leve Frias. May kami man kay Engineer Nonoy Galunan kay Ma'am Julia Mandres ang All Sector Industrial Sales Kabangkalan. Sa kay Mr. Ario Bentampos ang LTO Chief sa Bacolod monitor sa aton. Si Mr. and Mrs. Joseph kay Julie Chua and family. Sa kay Mr. and Mrs. Manuel Kuan family dira sa Silay. Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Taveros and family. Sa kay 28 Mr. Roger Montalbo and family, gamanitor man sa aton. Si Rogelio Toto Catalbas Jr. sa Awaya, Apoya, bigo na mas punulunok. Gapa urok-urok na da. Napamati, gid permi. Si Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, sa kay Maninay Senchamot. Maninay Senchamot, musta ka da? Wagita da. Kay Maymay kagkaloy bibidor dira sa Rosario Heights subdivision sa Barangay Tukulinga. Monitor gid sila. Ibonibot Sir and family dira sa Morsia, Barangay Blooming Treat. Kamusta si Madam Ibonibot Sir, kang bilog nga pamilya. Paring kinanon sa dira sa Tokyo, Japan, may gabigid kay Jeneline Banduha. Ara sa Quezon City. Si Lily King, may gabi dira kay Lily King ha. Kay Ronnie Gordon and family. Stephen Magbanwa. May aksidente sa din sa Alihis, Tubang Memorial. Sige na, pa-check na nag-action dyan. Sami, Roger Awing and family sa Remelinda Homes, Barangay Mansilingan. Sa mga Awing family da, may gabi. Noel Amar, good evening. Kay Donald Kabasag. Star Mayo, good evening. Good morning. Ito sa musika kay Agato mo. Sa kay Jean Gayanilo Hisulgon. Posta na si classmate Ruel Pagsubiron. Sa kay retired police captain, SB member Ding Dong Guzman Severino. Basta si Tita George Gargasiran. Monitor man sa ato no. Ati wala ulan dagli ni sa kuan. Salamat sa pag-text back ni Nini Lawa. Wag lito ulan. Musta si mama ni? Okay lang si mama da. Ginatamyaw tamandra si Toto Carlos Sales, Purok Pabiduligon and family. Sa mga Sales family, sa Purok Pabiduligon, Barangay Panokoy, may gabigit. Si Commissioner IP, Indigenous People, George Largado, monitor man sa ato. Salamat, gid. Alina kay Toto Carlos Caloy Sales. Si Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18, Parita Jonathan Diaz. Si Kagawad na Jonathan Diaz Jr. Nagatamyaw gid sang happy birthday kay Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Kay Maninoy Maeng kay Maninay Chari Salvacion. Maayong gabi dira sa La Carlota City. Ay, puerti. Nakilala ko pa niya, was lang kuno may. Ria lang kon mais. Ay, puwerte ng abilidad, no? Sa mga, kay Kwanda Vicente Encarnacion Similiano da, sa check-in, sa mga kaupdanan nila, may gabi, da. Sa mga miyembro man sang Operation Turon Task Group, OTTG, mga taxi driver natin nga monitor gid sa papanguna sang ila presidente, si Tutong Miliana. Sa kay Juliet Sierra Frontliner,
Juliet Sierra frontliner dira sa sumag ga monitor gid. Kagawad Hector bahala sa sumag mayong gab-igid kag maayo lang dira nga pagpaurok-urok. Ay puwerti. Jocelyn Song komedya dira sa barangay 10 ara man na. Ga monitor gid sa ato sila papalagad. Sa kay migo ko kwan, kay migo ko Attorney Cesar Biloria. Aga monitor gid sa kada gab-igid si Attorney Cesar Biloria. Attorney Cesar Biloria and family ga monitor gid. Ay puwerti. Si Kuya LR Contreras hindi man mapaulihi. Sila ni Kuya Maki Kayong. Ay puwerti. Ga paurok-urok gid pamati, no? Sa Action Night Patrol Program. Panamyaw lang da kay Lucas Sebastian Herminal sang happy 8th birthday. Aling kay Juliet Sierra frontliner sang Barangay Sumag. Ayos. Kay manong email kay manang ni Lida Lopez da. Ara sila ga pa urok-urok mangliw. So mahuya man ta ba. Mga kapulisan naton sa police station number 6 kag 7 da. Gabigid da. Manadra nga pag monitor sila kag manadra nga pag paurok-urok pamati tunutaw hay ko sa ato kapulisan ko sa nag-tune in man sila mo sa ato sila nga pag pangalagad, no? Si Yuni Bilaong and family dira sa aning baw ara gid sila ka pamati da, no? Yuni Bilaong kag sa mga Bilaong family dira sa aning kay pare ko Art Ilagison kay pare ko dira Ninit Ilagison ihado dira sa Fermville ara sila ga monitor gid sila ga pamati gid diri sa inyo palatuntunan. Ay puwerti nga ability. Engineer Arthur Normandy ayong gabi gid dira sa imo kamayo lang nga pag paurok-urok pamati. Pamati sila. Abaw! Si Toto Carlo Baldirama. Congrats kay Toto Carlo Baldirama nga mo napisan nga SK chairman. Ara gid sa galing monitor. Pati kamusta ang kwanto? Ang randadi kag walda-walda sa aning okay lang. Kason kita naman. Randadi ka mawalda-walda naman. Ang programa ko dabi kina hindi ko kakwan, hindi ko kapalag. Sami Roger Awing kag Star Mayo da. Good evening kag malandara nga pagpaurok-urok pamati. Sa mga abapo family sa kay Kwanbla, sa mga abapo family dira may gabigid. Sa mga Baryoga family, Valderrama family, sa kay Unggok abapo da may gabigid da. Pamati kita sa ato, no? Sa Villa Lourdes sa barangay Pahanukoy. Ang mga mapisa na mo nila nga BHW kag mga tanod aga pa urok-urok man pamati. Ali ko action Oliver tawagan kay Kwanbi kay action dyan basi may kwan siya basi may break in news siya basi gin check ito lang aksidente sa kwan area sang alihis kito nagyan kina sang ato listener basi aran na si action dyan o basi development isang kwan sang manog mantika nga gin kwan gin sa liseng ya sinibag action dyan please come back. Action Eric, kami dili sa bahin sang dalan alihis sa okay. Sang Purok Pagidait barangay alihis rad sang Bacolod. Angot sila isa ka aksidente nga nagaluntad sila nga gabi mga ka-aksyon na ibabado ining isa ka motorcycle rider kag ining isa ka Honda City, no? Honda City motor nga motor Roma. Motor ka motor? Oo, auto kag motor action Eric, no? Auto kag motor. Auto ni kag motor ining Honda City nagadag sang itom may plate number FGL F973 no FGL 973 action na Erica kagati amo gini may pilason diri sining nagluntad nga aksidente sa bunga gabi ay subangan ko actually ginalapatan sang first aid, no? Hindi man nang yung pilasa do bagras mo lang. Hindi na pero mga multiple bruises o kon multiple injuries ang kona sining persona action na gimutangan siya sang setso siya kamot, no? Para
hatagan nito ang pagbulong. May mga nagarulap pa, di kaning mga kristal, halin din sa may sinakyan la. Nakasaning Honda City, ano do ako sang ito, Hindi na rin naman diri ang investigador sa station number 7, nga nagakandak sa thorough and further investigation. May angot siya ni diri action ni Eric. Kung ato makitaan, actually ining bikti ako lang pirason, ari gisa sa may tunga sang dalan. No, ari gisa sa may away bala sa masarakan na rin diri sa may alihis din mismo baka tutuman silingan nga road kung pabangga may talam. Ari siya sumong nagapungko, no, conscious siya. Okay. Dili kinapila sa siyang panga. Kapiyungan sa action ni Eric eh. Kasi nagka-drink, why man? Ambot lang kung yara sa probinsya sa nga makaulubok ni Limnon. Mayo na kakasundil, butangan ng kapson ang aton nga FB Live. Pero sa sinig nga mga tinion, kung aton na makita, may mga pila sa kamot. Sige ni ang guro ang damo-damo, no? Dughan nga, may pilas man. Ay, gali. Ano ni trabaho yun naman. Kaya nagpilit, kito rin nga salakyan sa may signage, dari ka purong pagidad. Ang purong pagidad, sa tabok ni Saksyon Eric, na kapakulod ni Moiros Park. Okay. Nadali na sa may atubang mismo, no? Sa Bacaw Memorial Park. Kamo nagala kayo hindi natin din mapakita. Kita ang itsura sa biktima, no? Ginapalalayo natin sa camera. Laban. Diba, sila i-cover. Tani karon ka Facebook na naman ako. Ay, karon na pulos, no? Kaya pa natin nakuha ang pangalan kay gina-investigate pa. Gina-visa pa dre. Balik kila karon dyan kung yung kaso, kaya makuha mong ngalan, Yes, actually, so far mo na no, ang pinaka-latest dre update sitwasyon sa ring aksidente na naglutad sa buong gabi. Live report sa patron ng taglibat sa local production John Diaz. Una sa aksyon sa local production radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat dyan, prestada ko para na tabong aksidente kang latest medical bulletin sa biktima kang isiningalan. Balong ang sa balik report na aksyon John Diaz. Nakabalik kita, pagbalik na ton, balik kita sa aksyon John Diaz sa Patrol 2. Pagkatapos lang, sa importante nga mga pahibalo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa atong babalaga this time balikan ta report na Action John Diaz. Balikan isa rin nga report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action John sa mga report, please kamak. Onse ka matalasyon na aksyon na rekanagradakpan sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa bypass operation iliging kasa sa Dalando, Zoryaga, Barangay 25 sa Radsang Bacolod. Sila kay Agent Dambo, ang team leader sa Pedro Set, nga mismo mga residente sa palibot ng lugar ang nagreklamo nga may drug bendra mismo action ereka. Duman kasi man ang naging patigay ng monitoring and surveillance ang PIDEA sa lugar antes man nilaging patigay ng bypass operation. Arestado diri ang drug den maintainer nga ginakabing high value individual naging kilala kay J.R. Silva. Legal ang edad. Nadakpan man sa bypass operation ang Masanday Ira Claro, Kurt Joel Bombate, Philly John Acuña, Demiros Pancho, Rebe Perez, Nadji Tornea, Rene Boy Machana, Manuel Montesido, Joe Ray Vasquez, kag Clarissa Vencula. Sa 11 ka man nagladakpan, duha rin babae, siyam ang lalaki, action erek. Nakuha man diri ang kapin 10 gramos sang ginasuspensyon sa Cebu, nga ginulubanta na kabalos ng 68,000 pesos, isa kay improvised tutor, disposable lighter, kag ang marked money nga 500 pesos. Praso karon sa ang mga nagladakpan sa custodial facility sang PIDEA Set. Balik lagi kan sa patol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat din Patrol 2. There you have it. Kapag-usaga pagpangalakan sa Action Night Patrol Program. Webes ng edisyon magabalik ini buwas Biyernes. At on sini nga mga patrol unit reporters in action nga pragay ko gabi sulo ang butong daog ni Action John Diaz. Back to back, action ninyo buguin na ang atong kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Del Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Olivera Pason. Back up dire kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Christian James Binares.
Transmitter Control Tower dito sa Barangay Talong, Siyudad Sangbago. Broadcast Engineer Bernie Villacanas ng Batang Suay. Sa Alsama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagatang kurman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action, Eric Magbanwa, nagkasilingan Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw magkaripat at pagtulog magpangamuyo sa inyo nga pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.